Bumotor simula pa ito, ano. O si Dio, tama tol? Kasi, meron ano mo, meron dati kong Dio, tapos ayun na, namapakailan pa ng ulo, elementary ako. Tapos, college ako, no, ano, una akong nagkaroon ng sarili kong motor. Ayun. Anong motor? Yung nagsimula. Anong motor yun? Wake 100. Oh! Question, anong classic Wake 100? Yung ano, Wake X? Wake Alpha. Alpha, Alpha, Alpha. Alpha, Alpha. Alpha, siyempre. Ano? So, papi, nakikita ko sa kilit eh. Isa lang naman tanong eh. Meron ba tayo dyan? Dahil isa rin ako sa maniligulo, pupunta ako sa mga booth, aalamin ko kung ano yung meron sa isang booth. Tapos kung ano yung pinibig sa mga kuha ko. Iba yung sensation na mga nagpumotor tayo, tapos nakakakita tayo ng mga ganitong event, nakakadalo tayo. Parang nagkakaroon tayo ng pista bilang isang rider. Nagkakaroon tayo ng sensation kapag may mga ganitong events. Kung hindi ka rider, kung hindi ka nagpumotor, anong ginagawa mo kayo? Ano sana? Atorney, tsaka ano ba eh, meron akong pesto sa Divisoria. Nagtitinda ako dati doon, kami yung pinakaunang nagtitinda ng mga, sa night market sa Kutuban. Ang mga tinda ko roon, mga t-shirt, kung ano yung mga seasonal, nagtitinda ako ng Christmas tree, Christmas lights, meron akong mga plato, iba't iba. Basta kung ano yung makikita nyo sa Divisoria ng mga hat, ng mga item. Yun, yun yung mga tinda ko. Business mind ang pala ko siya. Papi sa ato. Tapos, dati akong online seller. Ang mga kinikinda ko, kung ano yung nakikita nyo rito, yun yung kinikinda ko online. Tapos, may mga pasusunod-sunod ako mga helmet. Tapos, ayun, napunta ako dito sa helmet industry. At mahilig din ako sa audio, yun din yung means ko dati. Nagbabayang sell ako ng mga high-end na mga speaker, na mga ampli. May mga joke na gusto ko. Yung mga sinaunang ampli. Exacto. Kasi yan yung hassle. Hassle. Gusto kong magbigay ka ng tip. Ganito ah. Ako na-inspire ako sa kwento. Ganyan. From almost. Almost nothing. I mean, hard work. Hard work. Ginabi. Maraming nangangarap na yung maging parang maybe kahit turtle to mo, di man lang. Major to mo. Paano ba maging ganun? Paano daw? May papayo. Ayun, yung papayo ko na, kahit na anong estado natin sa buhay. Hindi naman kasi kami mayaman, hindi rin kami mahirap. Maayos na provider ang magulang ko dahil isang pulis ang tatay ko, nanay ko rin, katulad ko, nagtitinda. So, ang natutunan ko na huwag ako umasa sa paligid ko dahil merong means, merong pagkukuhanan. Ang pinakaasahan natin, sarili natin, dahil walang ibang tutulong kundi sarili natin kapag alam natin na meron nagbabakap sa atin, hindi tayo magpupush. Hindi natin itutulak yung sarili natin. Walang initiative tayong magagawa sa sarili natin para sa pangarap na gusto natin makuha. So halimbawa, puso ngayon yung mga blocker, puso yung mga gusto nilang maging influencer. So payo ko sa mga ganun, umpisahan nyo sa sarili nyo kung ano talaga yung tunay na magpapasaya sa inyo. Kasi madaling humawak ng camera, madaling humawak ng mga GoPro, pero hindi mo alam yung gagawin mo. So kapag ganun, i-apply mo sa sarili mo kung ano yung nai-enjoy mo habang hawak mo yung camera, yun yung gagawin mo. Kasi yung iba ginagawa, tinitingnan lang kung ano yung buha or outcome na mga napapanood bilang influencers. Kanalan nila napakadali. Kasi kapag ginaya mo lang yung ginagawa ng iba para maging katulad mo sila, magiging blind at lagi ka confused, hindi mo malalaman kung ano talaga yung magaling para sa'yo. Kumbaga, pag hawak mo camera, yun yung gusto mong gawin, gawin mo masaya ka. O ano yung gusto mong makita sa'yo ng tao at gusto mong i-showcase sa tao, yun yung gagawin mo. So, ganun din sa pag-apply sa buhay. Para matutunan mo, mahalin yung paligid mo, uunahin mo kahit na ano lahat sa mundo na
rin ang sarili mo. Pag natutunan mo yun, doon mo malalaman kung paano ka magbigay pa ng pagmamahal na meron ka sa sarili mo. Yun? Yes! Tama! That's right! Puti ka ba? Okay na mong awit ang wait. So, bari, itay-tay lang naman. Oo, itay-tay lang dito. Trabawa lang ang ano. Akunti lang naman natin, oh. Hindi, kasi meron, ano, meron page na kamote riders. So, bilang ako, kasi matagal na rin ako may grupo, matagal na rin ako nasa mga inside community. Yung page na yun, ang mga nag-upload, yung mga rider na sa may plan. Halimbawa, sa may plan yung isang rider, nag-selfie na nakatumba tapos may tinuturo ko, kapote na ba ako? Siyempre, yung mga magla-like, magpo-comment, nagkakaroon ng approval. Yes, legit ka na. So, ganun ang naging yours. Siyempre, bilang concern ako sa takbo ng community, nag-raise ako na itaya ko yung privilege ko na magkaroon ko ng lisensya. So, ang ginawa ko, nag-deliver ako ng mga order sa akin na bike, nag-like ako sa page. Hindi ko naman alam na pipili na yung pag-like ko. Ang ginawa ko ron, nag-motor ako nung wala akong helmet. Lahat na stoplight, tinapos ko yung red. Oh, lahat ng enforcer na nakatayo, yan ako mahuhuli sa akin. Wala. So, dinescribe ko sa life ko na hindi pantay-pantay ang pagtingin sa mga riders. Dahil that time, way back 2015-16, kapag maganda yung klase ng motor mo, wala kang helmet, mayabas ka, palatang pasing ka. Kapag kapuntyo-puntyo lang yung motor mo, mukha kang marumis, huhuliin ka. Hindi pantay ang pagtingin sa ating mga riders. So hanggang sa nagkaroon ako ng followings, hindi pa ako vlogger ko, nagkaroon ako ng mga followers. Tapos nagkaroon ng chapter, yung grupo. Diba, sir? Oo, maraming chapter, sir. Ano tinatanong? Dinitignan ko lang kung nakikinig ka. Member din ako ng mga chapters. So yun, nagkaroon ng mga chapters. Tapos doon kami nag-evolve as Kamote Riders. So naging tagline namin is, Kamote sa pangalan, hindi sa lansangan. Sila nagbansag na inirano ko kasi walang nakahuli. Ikaw pa naman nagbibili sa kalsada. Magle-left turn ka na lang. I-ano, mapapawal strike mo ba? Ay, mga ganun. Ano ba? Mga natin yan. So, ayun, nagkaroon chapters. Nag-decide kami na mag-charity. Bawat chapters, charity. Hanggang sa nagkaroon kami ng malaking event. Mixed martial arts. So, ang pangyayari doon, may mga maglalaban, mga members din, pero may mga pro, tapos mga nag-aaway lang. Kaya ang ginawa ko, bilang may boses sa grupo ngayon, bakit hindi na lang ako, dahil sikat naman ako, at saka yung presidente ng Kamote Riders sa maglaban. So, ang nangyari, nagkaroon ng MMA event. Kami ang main event, yung founder at saka ako. At ang beneficiary nun is batang may cancer. Doon nagsimula yung ano ko. Yung guts, kung ano man yung meron ako ngayon at nakikita nyo sa videos ko, itinutuloy ko lang yung hawang gawa. Lahat ng dalikom doon sa laban yung wreck na doon sa batang may cancer. Sa malaki tawa, namatay din yung bata. Pero na ipagkaloob sa kanya, na ipagkaloob din sa magulang yung support. Kaya yung sa mga members namin, ang dami rin, nung nagkaroon ng tindol sa Kalinga, Payaw, sa Taal, lahat kami, nagkakaisa na kami na magkaroon ng deliverables at times na kailangan kami ng community. Kaya, kumbaga, pinanindigan ko yung Kamote kahit ang pangit sa pandinig, ang pangit sa pananaw. Pero, isa na to sa, di ba, napigyan ako ng pagkarato na mag-follow kayo sa akin, sundan nyo ko, nagroon.